Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Una siyang napasok sa mundo ng showbiz nang manalo siya bilang Ultimate Male Survivor sa hit reality-based artista search na Starstruck Season 2 noong 2004. Mula noon ay talaga namang hindi kumupas ang galing niya sa pag-arte. Ano man ang role na ibigay sa kanya, mapabida o kontrabida man, ay mahusay niya itong nagagampanan. Para ikwento sa atin ang tungkol sa kanyang bagong proyekto, please welcome kapuso actor Mike Tan! Masantos siya kapusan Mike, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Masantos yak kabasan. Tama ba? Yes! Tamang-tama! Yes naman, grabe ha! Thank you very much, Mike, for your time. Kamusta ka at ang iyong pamilya? Okay naman kami. Tingin ko tulad ng ibang pamilya nakakulong sa bahay. Na sana nakakulong tayo lahat sa bahay. Ako, yes, sumunod tayo sa mga health and safety protocols. Huwag matigas ang ulo. Pero syempre, Mike, ha? Ano ba ang favorite hobby mo to do with your daughters? Iba-iba. Marami naman. Wala naman kaming specific na ginagawa lang dito sa bahay. Siyempre, kailangan mo silang engage ng iba-ibang klaseng activity. Kundi may inip sila, especially nandito lang sila sa loob ng bahay namin. Meron kami, nagluluto-lutoan kami. Meron yung anak ko, ang hilig nagcha-chop ng mga wooden toys. Ayan, yung mga wooden vegetables na china-chop niya. Tapos yung dollhouse, of course. Mag-slide, maghabulan. Alam mo yung maghabulan ka kahit maliit lang yung bahay niya. Sige, maghabulan pa rin talaga ka. Pero ito na! You've starred in so many movies and TV shows. Of all the roles you have played in the past, ano yung pinaka-paborito mo? Ang hirap sagutin yan sa totoo lang kasi isa sa mga paborito ko, ano man tayo? See, hindi ko matandaan yung title. Basta, every time na gumagawa ako, explain ko na lang para hindi naman ako masyadong bias sa isang role lang o isang show lang. Ang pinaka-paborito kong mga nagampanan ko ay yung tinatawag kong gray character. Ibig sabihin, hindi talaga sila completely mabait na character. Lagi silang may hidden agenda, hindi lang sila mabait, meron din silang, kumbaga ang tawag ko doon, may self-pick din sila or may epitic sila. May angking kasutilan din sila. Yan yung mga paborito kong portray at syempre yung hindi natin madalas nagagawa sa totoong boy or hindi natin nagagawa sa totoong buhay. Andyan si Iswal, andyan yung mga kontrabida roles natin. Yan, isa yan sa mga paborito ko kasi dyan ako nabibigyan ng time para mas mag-explore when it comes to acting. And speaking of roles, Mike, ha? Pag-usapan na natin ang nagbabagang luha. Ano ang gagampanan mong papel and what's the relationship of your character sa karakter ni Raver at Glyza sa serye na ito? Ako dito si Bian de Dios. Ayan. Si Bian de Dios ay kaibigan na matalik ni Maita na dating nagkagusto kay Maita na ginagampanan ni Glyza. Yung gagawin niya lahat para sa kaibigan niya. Wala siyang pakialam kahit mahal niya yung tao. Pero kung sa ikabubutin ng taong mahal niya, willing siyang bitawan ng nararamdaman niya. At ayaw niyang maging conflict yun at masira yung pagkakaibigan nila. Kami naman ni Raver Cruz, naging super close din yung characters namin dito. Kumbaga every time na may problema si Raver kay Glyza, ako yung kumakausap sa kanya, ako yung sumasama din sa character niya sa mga pag-inom-inom. Ako rin yung nagiging outlet ni Raver kapag nagkakaproblema siya sa character ni Glyza. Nako, maraming salamat sa iyo, Mike, ha? Lastly, imbitahan mo na ang mga kapuso natin dito sa North Central Luzon to watch out for Nagbabagang Luha. Sa mga kapuso po namin dyan sa North Central Luzon, inimbitahan ko kayo lang manood ng Nagbabagang Luha. Malapit na po yan dito sa June. Sana po abangan nyo at panoorin nyo po. Nako, thank you so much! Have a great day, Mike! Ingat! Thank you po at salamat po sa inyong lahat.
Thank you, Ara. Thank you! Tutok lang mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.